Good day everyone! Welcome sa BIM Skills PH. Hindi lang 3D ang BIM. May 4D schedule at 5D cost, kasama rin ang sustainability at operations. Ano nga ba ang 4D BIM? Makikita mo ang buong construction sequence, isang paraan upang pagsamahin ang modelo at schedule. Ang 5D ay magkano ang gagastusin. Makikita agad ang epekto sa budget. At magkano ang gastos sa bawat desisyon. Ang 6D ay mahusay at sustainability ng gusali. Kapag ginagamit na ito, sinusuri ng 6D BIM ang energy performance, gaano kalaki ang kuryente. Ang 7D ay pamamahala sa gusali ng 30 years pataas. Dahil ang pinakamahal ay hindi construction, kundi operation at maintenance. Ang 7D BIM ay kadalasang konektado sa sensors, sa IoT o Internet of Things at building automation. In summary, 3D ay modelo, 4D ay schedule, ay gastos, 7D ay asset information. Ako si Rowena ng BIM Skills PH.